Bullshit ako ngayon ko. Ako nga po buhay. Ito may choice na kahali. Ang may karoon naman sa kuya. Ulong ko naman ito. Ay, tubig ka! Hindi, may kaligay na eh. Ay, Juan! Di ba na? Ay, Juan! Ay, Juan! Ay, Juan! Ay, Juan! Ay, Juan! Go, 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 go! Ulit talagang ako. Talo na yun. Mali. Ano ginawa mo? Wala ka? Opo, ito dati. Opo dati. Tulo. Tulo. Oh, Back to back? ba't ko man? Back to back? Teka po naman kaya. Kung nilugod na nagkanate sa pumunto sa Puerto Maya, kalulog. Grabe yung rin. Hindi sa Pito. Yung naman ang sige kulang bulbul na dito mga kaya kulang ng grupo. Kaya pag-ibasa ko sa salamat ko. Sino mo pinagay ko? Huwag ko ko na. Nadang pinero ko sa maditig. Pelikon ko bisa. Lupa dyan. Iya, saya mengenai pekerjaan. Cara-cara ekspor saya. Umino dia ko cara-cara ekspor. Kita ada mau foto. Suruh ko dia. Ayan pala. Hindi pala pagkakala.
Mamulat na kayo. Kayo. Game na. Okay. Ako po. Game na. Ayan, huwag naman yan. Ano? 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 Wala na pa rin. Boy, pili ka boy. Boy, oh. Awin mo kaya ng certificate ka mo kaya. Kaga, kaya nakulang niya. Ha? Kailangan ka mo boy.
Uy! Yan ko lang. Uy! Ay! Ay, ito, Ay, kinakaya. Yan. Ay, ito. Yun na. Ayun. Oh, ito. Dikit na, dikit na. Yo, ang kito, pagpasin do.
Puta, yung shirt, guarda niya.
Pa-open mo na ako rin, di ko yun. Yung nag-joy. Pero, editin mo lang yung style ko. Dapat daw. Ako, labanan mo lang ko.
Netflix mo na lang. Ganon. Royalty Dragon. Nagkirat. Uy, nagkirat ka. Nakuliwala mo. Royalty Dragon. No. Ano bro? Yung sila bro? Meron ka na. Ano ba sir? Ano? Ay, ano bro? Ano? Iyo, ako na mapakalay. Ilan, 10 minutes. Kuya Bob, uy! Uy! Kinsa? Hindi na kaya. Hindi na kaya.
boy. Talaga? Ano ba? Bago. Alam mo na. Wala, dali. Hindi na kaya. Ako ko lang ako bago ng kumana ako. Ano si Doki? Masaya pa. Ay, kung din sa Ano na, boy? Kaya pa. iba. Tungkol ko. Sigara, ikaw mga star. Diba? Wala. Ano, boy? Wala, dinagadan. Uy, madigay! Ikwaran! Sino? Ano dyan? Ay, kanako. Uy, di ka nakita! Nakita ko, wadila na niyo! Diba? Di kayo nakita! Yun na daw! Ikot mo! Ay, gilid mo! Gawa? Iso, di parang... Aray, mga kataban. Abangers. Abangers ka? Abangers kasi... Ay, gadaan! Woo! Abangers pala ka? Late na naglalakaw! Alam mo muna kay kuya. Kaya ko na doon.
Di ba nasa TV kanya? Revenge! Ayos na yan. Parang pinag-isip na. Parang yun. Then ako kumada. Ay, nakaya ni Buti. Ngayon ang isa. Isu! Arap na arap! Ay, may supa. Hindi talaga hindi ako sanay. Hindi ako sanay sa mga style na gamit ko. Ikaw, di ba? Uy! Nagita! Sawa. Ikaw nag-video! Malayo na. Ay. Yun. Wapo ng ko. Di ako nalipad, harayo ko na. Ay, yung tabi na. Gawa na sa likod. Yan, yan. Di ako sanay talaga. Tango. Hindi ako sanay niya. Wala ko mga balikat. Ayan. Ayos na pulo. Ito yung ulpog na pulo. Mas malakas sa likod. Nahabol. Ano yan? Sunod tanong. Para di lang sunod. Hindi ko sa barang dito mag-eno. Step yun, Rene. Naratrata pala. Ako ako na spin. Putang ina ito at nagkada-lastil ko sa... Abot ko ba ako sa iya? Out na. Ha?
Kain ko ah. Para sa kanila. Dragon, Nakoy, doon na ka na. Dragon nga ni Upin dito. Okay, ito pa kayo ni. Dragon. Oh, Dragon, Upin dito. Paano? Buka, para pira kami. Oo. Alam, kapit ko pa. Makabuhat lang. Tikan-tibay ka nga ba? Kain. Hindi sabi. Baka ano pa na lang. Baka lupa ka. Nice one. Ito, nagarali. Bulo. Happy na ka? At may diyan. Bubo. 5 plus. Bubo ako, tama. Review sa pag-slate. Tika, Gigi-Gans. Kain. Yun, ano? Sabi na sa'yo. Ay, lang. Review sa pag-slate. Pero, Aray. Binig ako ng silipin. sige na, yan na. Tayo ko na, Eli. Ano pa? Ratrat ka na. Ako ang slate. Nasaan ba ganyan? Ratrat ka na. Eh, Yan na. Ratrat mo. Putang na. Barabas! May tawag ako. Sila. Ayan, daw mga pito. Surprise ako. May kanya na pagbilang, ganyan diba? Iba ko kapilangan. Pagbilang, ganyan diba? Titigas ka, titigas mo na ako. Titigas ka, titigas. Ito. Sabi ko na, yaw na. Pag-slate mo ba? Baka? Pag-slate mo, makutugod. Lumakan sa bintana.
Kita apa tak lagi? Wait, tenang. Tenang. Gata pa! Ano na tayo po? Ilang tibay ka mo? Yaw na. Ito na. Next one. Ito na ba? Maraming tiyo. Kain. Limpak. Ilang na ka? Nga, bumubuka. Bi. Ulinan ako. Sagat. Sige, ikutan mo na naman. Ikutan mo ko ta. Oh. At ang nag-respawn nito. Kaya nga ni nag-click ko. Yaw na, alat. Sige na. Ito na kanyang kan. Dayaw. Dala Bakit kaya. ako siya plan ka mo ako gano'n? Request ko. Dala kaya. Gaya mo. Yaw na. Yaw na naman. Takap. Taay. Ilang tibay ka mo? Kaya nagtatamog kaya. Shotgun ka sana. Mahal pa pisto. Shotgun ka lang. Tibay ka ba ko? Ay. Hindi ko na ba ko? Ano yun? Bungo? Isa ko, oh. Yan ako. Halika dyan. Kung pinanginagkita ko niya lang. Baba. Yaw dyan. Hindi magluwas. Balik. Hindi magluwas. Sige nung ta. Teka lang, magluwas. Pigiling ko, magabanti ka. Ito. Sige na, ikot mo na. Sa baba ka, Nogagi. Kapag-check mo.
Nice one. Di ba ka mundo mo? Saro na, saro. Meron lang bangkaan. Uy, yaon, yaon, yaon. Sige na, sniper. Doon mo na. Ito. Ay, duwa! Nagiging duwa! Tika. Ah, gila. Ano ka na? Ano? Ano ka na? Dapat nagbibigyan ka. Jesus! Nakano man yan? Sniper, saro? Sabi ko na sa'yo. Yes, na duwa. Sniper ka, bibigyan ako. Wala ka na sniper. Hmm? Bigyan, bigyan. Ito naman yung dalawa. Ulol, huwag ako. Ito ang alam. Ito hindi na kasi. Hmm? Bigyan ako. Bigyan ako. Sinaw. Ano yung ba? Ano? Wala pang Teka, siya naman sila. Tapos naging siso. Oh! Lundan, lundan. Masiling sa buwak. Masiling sa lundan. Lundan, sniper. Lundan. Ito na ako like buwak. Aray, God. sabi na. Ano? Oh. Ano gusto? Yeah. Paano ba ba? Oh. Zero. Usap ka? Ay. Ay, may lumabas na din. Ay. Eh, hindi natin maglatunan. Basta, hindi ako abot. Kaya ka na ako. One, spin. Arayo, oo, hindi na po na nagpahiling. Nagkabot sa window. Nasipyan na daw. May nalaman daw. Ulo mo kaya bawas. Longay, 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 longay. Wala mo naman. Sabi ko na sa'yo mo. Sabi ko na sa'yo, yaman display. Di mo ginawa ka na lang. Pagkat mo nga, itong puto, yaon, yaon, yaon. Nice one. Pagkat mo kaya, ang laban lang sa Amerikinahan. Iba, yung sa napantapak din ko sa sniper. Yaon si Raray. Mabilis. Ikaw, tinay. Ay. Lundan. Ulo. Ay. Lundan. Yeah. Taro, yung din pa sa Ay, taro. paduwag pa na. Parehas pa naka, Bye.
Memorize. Siguro. Ako nagtitipid. Ayun. Bago na, Brad. No, just yan lang din. Yan ka lang. Ay! Oo, magaya. Hindi mo tulo. Kasi ako pa din ako. Hi. Dua paan? Ay, daro. Gaya mo pa ako. Gaya mo pa ako. Daro. Okay na nangyayari sa kanto. Ano yun? Long A, long A, long A. Pinabat mo na ko ta. Ang lakaw mo po. Buka, ayaw nito dyan. Bahala ka. Pag-isip ka. Ayaw ka ko na dito. Ayaw na, hindi ko na. Sabi ko na, dito. Matag nagpapote, papa. Sige, dyan ka na. Isukan din, mag-isukan din. Ano nag-aabang? Tubak, nasa tubak. Tala. Yaw na. Yaw. Utang nga sa lamba. Gudian. Step mo kayo nga sa likod ah. Kailangan mo sipol. Nasa likod na lang. Jarawan sa kam. Wala pang picture mo yan. Dumang ka na. Sige dyan ka lang. Gusto ko ka. Naka-ano, iljablo. Pero gano'n naka-iljablo ah. Gano'n nag-video wala ka sa magdalo. Pero man lang ah. Gano'n. Step mo ko. Nakagigi ka? Nakagigigan ka? Baba. Nice one.
Rush ka lang, mag-rush ka lang. Rush mo lang, i-rush mo lang ng i-rush. Yaw na. Ito, tarabot. Bakit na ito yung rush mo na? Step mo, step mo. Dito ka. Left na. Left, left, left. Ako, medyo ka mo. Tawad, tawad. Teka lang, teka lang. Teka lang. Ay, pero, bobo. Hanggang matapos na yun. Hanggang matapos na yun. Hindi mo na. Pasti na ako, hindi. Kapalitan na, boy. Sister, wala, dua. Dalaga na pa rin mo. Dua.
Sabi ko ba? Dahil may pansindi ka. Basta tayo chat doon. Pansindi. Start na ikaw. Hoy, nandito magkaroon. Ikaw na nga rin muna sulo pa tayo. Ito? Pwede na kamo. Tulog eh. Oo, nasarap. Ikaw, 50-57. Naintit ko popcorn. Lagi na sa inyo. Popcorn na lang. Magulang talaga yung hawa na. Ay, ito mga kalunin ka, pagkakaro. Hindi, wala yung dito. Hindi mo kaya. Sabi ko, Philip, hindi kasi nagawa ko. Ay, mga hindi ka Hindi, pala. pero Napaaw, pangit na sa amin kaya. kaya, Yung si boy. hindi kang nagalang papaintip no? Wala ka naman. Kailangan explore na. Yun nga daw. Kung tama na naghanap. Oo. Taas at sa taas. Dadan, dito. Dito na sa ako kapalit. Oh, tapos na ako kapalit. Siyempre, kasi ba, pwede mo ba yan? Dito. Bakit ako kalit? Bakit
Aligan, may pagsabog na malukso. May kasbang na malukso, ali. Para tingnan ko sa ano nakikigaya ka. Iyo. Gagan ka naman sa nabi. Iyo. Mainang ginalang. Araw kayo. Ano nga guys, pagkain. Oo, kayo. Opo. Kayo, kayo. Kayo, kayo. Ano buwan? Ano ang buka-buka sa isang buwan? Oo. Ano na pin mo po ka? Ano na? Para ka ba natin ano ba? Kinakaroon ba lang ito? Kinakaroon ba lang ito? Mainang ilalang. Mainang ilalang. Mainang ilalang. Abutan mo kay Turbo. Abutan mo kay Turbo. Abutan mo kay Turbo. Oh, ganun. Ganun lang kasi. Talagang gano'n, gano'n. Ganun namatay. Ano? Ano ang sa'yo mo, Pin? Dito? Hindi Hindi dito. Basta dito ka mistake eh. Ito nga ako. No, wait. Ma'am! Ito ako.
Nagulo. Niniyo na Hindi lang. ka naman takamali. Dali na ano. Kasi ginawa ano. Saan ka takamali? Ano, wala na may naglilikap. Ay! Guys, ano guys, magulo ka. Ano, trap ka? Pasok. Ano to, Adyo? Dali na. Dali. Saan? Buta? Uy, paano? Buka. Buka ka ba? No. Buka. Yan, gusto ko. Yan, nagiging gusto. Wala, di na nagalit. Ano, kaya mo? Gusto ka, no. Gusto ka kayo. Gusto ko, alam. Hindi, bangat. Gusto ka kayo gusto ko. Pasok. Dito! Opo. Ano ba pwede ka nagbago? Yan ang sila, ano? Ano ka po? Aro. Ayun. Patayin ka. Dahil lang, Ano pa? Ano pa? huwag na. Ako! Paano na nga, ibang luminod ka kita. Ako pa matinas mo. Teka, tulunod. Ano? Oo, ito, bago. Ada. Dahil nakakaya. Ano ka dyan sa mukha ito? Ano ka dyan? Ano buhay mo nagkaan? Buhay mo na tulungan. Nawalan mo na ako. Tira pa ba? Ang ikatapok na. Kutsin niyo. Nakasabi. Butandol. Nakamobilis ba? Nakamobilis ba? Mali naman. Samok dito ako may Mali na. Basta di ko nagpatabo. Agoy! Bawas! Bawas ang dalawang. May tamid. Pati sabi. Ito, may nagliligat na may nakaya.
kaya, boy. Oo, ayun nga, ayun. Ayun nga, ayun nga, ayun nga. Ay, maaga ka mong midnight. Maaga si Senta ko. Ano, sa bayan mo? Ano na? Di kayo pala kaya magpapili. Abay! Nagamugili pa sa ko. Hindi mo na magkano ka sa hindi na kasi kung akala. Kaya na kaya. May mali ka po naman. Yeah. Doon ka sa ko sabi. Ayusin na pala na ako. Uy, bukas! Birthday ko na ako. Harapin mo isang gol. Harapin mo isang gol. Hindi pa ito bukas. Gawas. Yok, sino mo yok? Pinakid lang. Nagsilikod na ako. Ako, may skill mo din. Hindi na sisita. May kamag nila boy. May kamagang boy. Teka ko na magsikat boy bago ka mag-book. Ayos ka na. Ano ka pa? Ano ka pa? Ano? Gusto ka na. Nadali ka pa duman. Ito? Kala I said, Is it flat? Is it flat? Hindi ba dito sa flat? Maglikas-likas na. Eh, naman si Gabriel pa rin na sa kanya. Ano ba yung laban? Ano yung alas na tiran? On 17. Is it flat? Okay.
Alam pa, wala ka ba sa Ito sa gate, sa giro. Day ka po na magkabay. Ayan. Nagkata na naman. Ano ito? Day? Ano ito, Day? Bulong. Amoy. Lang ito mo. Amoy pa din. Amoy yung pangalan. Wala kayo kayo. Kayo kayo. Kayo kayo, Day. Ay, magka-score lamang. Ano ba na? Ito ba? Sa akin na, pero sa'yo. Ito din sa'yo. Oh, no, ew. Oh. Ito. Babayo. Ano sa mga ah! Pagkahulan, at abang, ayun. Uy, nagulog ka. May likod ng takno. Nagulog ka. Alaga daw, wala yung parang Maria na. Maria, yung no, no. Woo! Ah, okay. Tapos, balikan ko na siya na siya.
Yeah, yeah. Sungsahan? Sungsahan? Hindi ako na, dito.
Pero ako, yung sa chart, okay. Ngayon, yung video yung 50. Ganit. Sudah daw ako nila dito. Oo, wala. Pero ano na yung gamit? Kanta to? Yan, like yan. Ganyan daw na.
Boy, walat ko muna yun. Agyan ko na lang.
Welcome to life.
Motor! Pwede akong nine mo sa bahay.
Tol! Nag-class ka, Tol? Iyo. Nagsakay ka? Yung matulot, Pinapit na nga sabi nga ikinig ang damak kasi. sinituro, Oli! doy, Oli! mako, ikot ako. Nagbiling ko din, bigla ko sa ikot ang mayarang na ako. Ano? Ay. Uy! No, beauty. Bawalang manok bigla. Bawalang manok. Bawalang manok. Bawalang manok. Ano, tabig sarado na yung duwan? Ay, mayroon ninyo. Tadi rin duwan, o dito para log bigyan. Okay na po. Wala tumal to. Malto! Malto! Pero para log bigyan.
Yung ano pala, ganap ka na din. Ano ba? Ako sa loob pa. Not three. Ganap ka natin yung
At may
Isa. Isa ito. Ito. Ako lang talaga. Ikot nga nila, kung nagtao.
Puta madre, Ayaw, ito. Uy, puta. utang hayop ka.
Ah. Yun yan. Ito kaya. Punta kayo nag-irong pa nga. Yan. Itikis niya. Uyayok. Sila ko ito. Ito na ito. Gamo, sama ni nga dito dito tadi. Mari nga dito na.
Wala, ma'am.
Hey! Masakin mo na! Rasin mo na! Paranin mo na! Rasin mo na yan! Paranin! Labit na! Ibibig ka! Baka niya nga ano. Lamat ka, ano? Sis! Lamat na. Lamat na. Lamat na.
Just one shot na yan. Oh, bumas! Dapat naman dito sa iban. Bakit kasi tuloy? Pepe, tama. Takbuhin mo na yan! Mabalas talaga! Utak ka dyan! Bubok kumain niyo. Okay na yan. Di na siya gumagalaw.
Anak ko. Keep. Dayan. Dayan. Usap na. So. Apa ya? Ako ba dala? Jadi kan ano yung para sa tao? Wala ko lang. Ano? Wow! Siyempre pa sana. Jay. Ako lang, Jay. Kami, tapos na kasi yung lahat. Hindi mo daw para tuulan na lang. Hindi mo daw para tuulan na. Wow, nakalang. Ay, ito may kutsi ba kayo? Bakit yung kutsi mo? Pinunod talaga nga. Ikaw na nagsabi, go with the flow. As it is. Wala. Punta nga. Kape, ano nito? Para ako oh. Puso ang pantene pa ng pag-exam. Kaya man itong God.
Mag-friend mo nga. Wobo, wobo, dito na nga. Nata. May nani, pass, buka. Chicken na yan, tagal niya. Ha? Pinado pa mga inalak mo. Aso pogi. Iyo, mabis na doon may pogi, pogi. Ako tamas kaya si Amina pogi, ang namagay tapos si ano. Pogi on talaga as in. Gusto ko lang ay. As in pogi on talaga, babe. Kasi ko kami niya na nga. Ito ba, dahil na kami pauli ko na. Chito rin. Ang hayop na na! Ikaw na yan.
Marunong ka kay Alan mo. Diyan mo kita, pwede ka ba? Punta ko dyan, pwede na ko dyan kita. Ang hayo, dyan kita. Ako ang bahala sa pamasahe. Ano yun? Makadya. Ako makadya. Ako makadya. Mainit ka pa. Kopi ka nga, sabi ko, parang mo nga. Di ba ko ito pero totoo ba na nahirap ka na? Dami nga Mama. Pambulit na siya. Ah! Ano? Ay! Parang kita kan? Ayan, kita mo. Ay, ito cellphone mo nga. Parang gagawin sa stick lang. Utang ka. Gusto ko umuwi. Oh, di ba sa nagkalit na ako? Iyo. Nice. Imbis na yung iba. Padali ka, wala. Progress! Oo.
Buwak ang hayop ka. Ayun lang, ikaw. You wanna kiss me, girl? Kiss me. Paano pag big day? Messenger. Walang utosan ako dyan. Hi, Felixen.
Ay, natay pa ko. Ay, iyan din. No. Okay, challenge sa'yo mag-go. Sino niya? Mas isa sa inarat na kanto, sila mo. Ako nga, nakakanta ko. Oh! Ay, sige na, tapos ko. Ito. Kaya ako. Oh, iyan. Ano ba yan? Ano ba yan? Kung iyan sabi niya maghanap ka ng kaiba din, anak ng kaiba. Pero kung mga cover ka sa kaiba, mag-video. Open sa to. Ama, gusto akong kaiba, dumagulo ako. Eh, wifi naman. Eh, guwa. O, di, dali-dali. Sige, diyan ka lang dyan. Bot! Eh, malawa. Malawa. Diyan ka lang dyan.
Puta ka dyan, naik ka ba? Umulit ka. Tama. O ano? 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 Ay, yung mga talaga Yan, baga o. Sige yan, yan. Grabe ang pagsaya. Napangit ano? Lahat, isisip mo nga eh. Palit yan eh. Ganun na tayo ka, mali. Ay, talaga mataas. Makayo na ako.
Bau ba ada? Ako naman na. Ako lang. Mga chima ini ako check. Kali mo check. Ikisaroon si Uchi. Ah, hindi ka ba eh. Hindi ba rin ito nalalakas? Sabi dito. Sabi. Bagaimana? Ito yan. Baik. Kenapa? Maraming siya. Tulog ako. Mama, yung tulog na. Umuwi ka na lang ako sa ano? Ganito ako. Meron.
Tumalas sa isipan ko, ako na magkalimutan. Ito, malabugo na may baby. Hindi, salmen, hindi. Hindi na natin, so, Oo, sa tayo. Kaya tayo. Diba? Salamat yan din. si PJ. Ako na sa mata. Yun na. Basta man yan sa mga ha. So, basta man yan sa mga RJ nakapag basta nga dyan sa mga RJ. Masana. Sana ako. Sana. Ha? RJ, okay. Ako, RJ na sa J. Promise, matutok na ako. Sorry. Promise, matutok na ako. Namatay naman. Puta pa. Puta. Ang sama. May lock na pala. Sama. Pero may lock na pala. See? At ano na kami dyan? See? Nakapila. Day naman. Matay na kami ni alaga sa kami ni Bebe. Bebe, sana na. Matay na kami ni. Alaga sila kami sa tulay. Alaga nila sila kami sa tulay. Nina sa kami. Okay, okay, manada. Ha? Okay, minada. Minada nito. Kumama na. Ulog na naman. Oh, sabay. Gata na, tawag ko sila. Ay, sige, ano.
Ano ba yun? Ba? No, babigyan mo yan, no? Yan sa bayan. Ano?
Cinco. Maligit sa interculture. Kailan ba makakatulog ng mahimbing? Kahit lang minut ko lang na di ikaw ang nasa isip. Kapag lang naman magkamot ng paparamdam. Dahil sawang-sawa na ako marinig na ako'y kaibigan lang. Kami na bawal ang mali sa'yo. Kaya ako umiwas at tuluyan kaming lumayo. Kahit anong gawin, at ikaw kasi. Ang nakaraan, pero iyong Sandaling sisigi na balik.
Ba rin? Good stuff. Oh, nag-chat lang siya. Pero minsan po, ang shoot doon na ano,
Ano?
Meron na. What lies ahead? Telling my family wasn't easy. There was excitement, but also fear. How could I juggle it all? Would I miss out on family moments? There were nights I lay awake, wondering if this was a step too far. My family's belief gave me enough courage to bravely stay the course. Their support reminded me that I'm never in this alone. They gave me the strength each day to hop on that motorbike and travel hours away to have another shot at the education that once upon a time escaped me. Gemma's life is different now. These kids have tools I never had or even imagined. A vast wealth of knowledge accessible anywhere via the tip of their fingers. Technologies that a young me would never believe would exist. And even
Yawa ka. Si Sensei. Si Sensei. Pa.
Bye. May tayo tara mo tayo. Oo. Huwag ka lahat. Ay, diba? Hindi ko nga pick pa sa una na. Sana kayo kang punggudan tanga. Nana, Punggod nga niya kaya na tanga. yung muna na nga eh. Punggod nga niya. Ay, may di kami nag-classmate. Ay. Ay. Ay, may. Classmate mo.
We're gonna sell this house. Why? We're gonna get the hell out of here. This is not conducive to a great relationship and a great life and a great career and a great grounding of who we are, what we are. And I think the same thing when we went home and folks were mad. It was like, we are really into these kind of bands and it's not our thing. And it was just like, they said, I'm not a part of this scene. This is not who we are. It's not who I am. Right? Go back home, take that picture of the interstate in our driveway, you know, and our coworkers, you know, with the jeans and t-shirts on, and sell that out of the house. And you come out here, and everyone's always looking over the shoulder, and they got that, who's the bigger guy, and am I going to work, or can I get something from him? I can't, that was so long ago, I can get off, not, I'm not impressed, you know, I don't give off. This is that challenge will grow in you, and I know grown men who still play that game blind, you know, and it's just sad and shallow. Pretty much everyone knew about money thing of success. Money doesn't make you smart, it just makes you rich. Doesn't make you happy. It does not make you happy. Now, can it pay for the bills so you get, you know, the doctor, the insurance, and those things? It solves some problems. Absolutely. It doesn't make you happy. It doesn't make you smart. It just makes you wealthy. We wish we would have fame. You know, probably my first night in the nightfall. That's what shot. Stop. That's over us. Stop it. So just. It's not very nice to call it disrespect. It's not disrespect. Are you kidding me right now? You have to be joking. You need to put way next to the name. Have a big day, Mark. So much.
Pero minsan ay marami sa rin, dahil gumawa, ulit, at pinag-ulit,
Minsan naman, lagi naggaling yan, diba? Kung ano, masak na naman ko na pakiramdam na nahihirapan, kaya naman ayaw na ramdam sa inyo. Kalapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Kalapit na ako, kaya ang sasabi mo, konting oras na lang, mahal mawawala na aming lubong. Sobrang saya na makakasama ka na ako, isa tayo natin hindi nagkita. Hindi ako sabi mo bang ako ikaw ang isa, gawin na. Pasensya na ka. Huwag na maghintay kita. Teka na, sorry, papunta na ako. Naiinit ka na ba? Natutulog na ako. May gusto pang kasama. Huwag na maghintay kita. Teka na, sorry, papunta na ako. Naiinit ka na ba? Teka na, malamig na ako. May gusto ka bang kasama? Nakapagsasabi na rin na pili ko lang dito para wala na sa ating bumabala. Isang oras na may bumabala. Dahil gano'n, diba? Nagsasabi na ako yan, pili ko lang dito.
Salad on the job.